po at ngayon sumama sa amin si Ma'am Del at siya ang magbibit-bit ng bigas. Bug. Aba, aba, cute. Ha? May nakahubad. May nakahubad. Asan? Ayun, so yun. Hintahan mo dali. Dapat magpapakit. Gina. Ko kaya pala todo kende. Oh, rampahan mo na. Wah. At ngayon sumama sa amin si Ma'am Del at siya ang magbibit-bit ng bigas. Grabe! Tricycle tayo, ganito yung tsura ko. Magbibit-bit ng bigas. Mama, BF home, pinagbit-bit ng bigas. First time. Ay, hirap magtrabaho. Kumama, wala. Nalang buhay, prinsesa dito, taga-bit-bit lang ng bigas. Kaya nga. Dapat ito patas-patas, walang prinsesa. Wala. Game. Ate Del, hindi ka manakit braso mo. Ang sakit sa kamay. Kawawa naman. Bug. Kawawa ito gabi po. Isang bigas lang, isang bigas. Dalawa. Binuhat ka talagang. Kawawa naman. Kawawa ito gabi po. Pinagbit-bit ng bigas. Yan, sama ka pa. Sama pa more. At ilagay mo na mapapanood ng kapatid mo to, hindi kami makauwi ng Bicol. Iyak. Ayoko na mag... Kaya kasama namin sila Nathan ngayon, no? Hindi ka nagmas? Wow, papakit ka pa, aba, cute. Ha? May nakahubad. May nakahubad. Asan? Ayun, so yun. Hintahan mo dali. Dapat magpapakit. Gina. Ko kaya pala todo kende. Oh, rampahan mo na. Hawakan mo, prihawak yan, prihawak. Wow! AJ, ang cute daw ng abs mo. Ay, fresh yan, fresh pa yan, bakla. So, never been touched pa yan, bakla. Bigla lumayas. Ang ganda ng abs, no, bakla, no? Fresh na pa. Ay! Kita mo yung mga pilantik ng balakang. Grabe, mga nakano. Bit-bitin mo na to, Ate Del. Nakawa si Tito. Nakawa si Tito. Like, hindi pinagbit-bit. Kaya mo mga kuwela, mga kabihaya at alis kami ngayon nila Nathan Cute at ni Ate Del. Pupunta kami ng C6 para maghanap ng matutulungan doon. No, kasi yung mga front na mga lugar na maraming Ay, naman, pupunta pa tayo ng Patero. Hindi na muna. Ikot lang tayo doon. Ikot lang tayo sa C6. So, halikabukan ko muna yung mga balat nyo. Batab ko lang kanina. Yan, don't forget. Wow, bathtub. Nag-jacuzzi ka. Nag-jacuzzi ka. Yung bathtub nila, pag umangon niya, kulay dilaw na ay orange. Yuck. Uy, puro lipang. So, ayan po, tara. Punta na tayo doon.
Kawawa naman si Ate Del. Sabak dito. Anong masasaksihan mo sa mga napuntahan ko ngayon? Grabe, Jay. Pero mo video mo yun? At tarik ng daanan? Ayan, oh. Grabe. Yan o. Dito Slick at Kuya Abi TV. Yan o. May pangalaga noon? Oo, marami dito ate. Ayan o, yan dyan sila nangangalakal na lang. Kasi ayaw na silang payagan doon mga lakal. Doon sa tambakan. Kaya dito lang siya nagpapalito. Oo. Si Bading Nathan. Tawid tayo, tawid, Padi. Mabilisan. Ate Del, halika rito. Kailangan mabilisan to. Kailangan aktibo. Oh, mataray. Hirap-hirap pang mata. Yan o. Ano kaya? Diyan ka dito. Hindi yan. Yan. Tara. Tawid. Hindi kaya tawid ka. Hindi natin nakaano sa kuya. Tawid. Oh. Amalibag ka pa. Grabe ang init. Ay, wait lang, may truck. Yan, okay. Thank you. Okay. Ang init. Ngayon po mga katriyo, nandito tayo sa ilalim ng ano. Ayun yung binlog ko nung nakaraan. Nandun sila Ate Del, sila Tito Osling. Yan, nandun sila lahat. Ayan, nandito kami, no? So, may gubat. Tapos ito yung kalsada po yan, yung itaas na yan. Yan, nagbibideo sila dun sila Ate Del. Behind the scene lang ako at may video pa naman ako. Sobrang nakakaawa yung mga ano rito. Yung mga tao dito. Ito yung ano, balon. Wala naman ng laman yung balon nila, yun. Yan yung balon nila, oh. Kinukuha nila ng tubig. Yan, oh. Puntahan natin. Ito yung balon. Wawa naman yung mga tao dito. Madumi din, no? Hindi sobrang malinis. Yan na yun sila Nathan, sa Ate Del. Yan sila lahat. Yan, may balon. Dito sila kumukuha ng tubig. Dito sila kumukuha ng tubig. Dito. Ha? Hindi, nandyan. Anong masasabi nyo at nasa mga nasaksiyan nyo ngayon? Bumalik. Ha? Salamat. Ayan, totoo. Hindi kaya. Yung Pasalamat pa rin ako. Mas gusto ko pa rin sa probinsya. Alam mo, ano, yun, doon mo mapapatunayan ng mga Pilipino kahit ganun yung sitwasyon, doon mo makikita yung nakangiti pa rin. At sobrang nakakatuwa yung sobrang nilang na-appreciate yung mga binibigay natin kahit hindi naman ganun kalakihan talaga, milyon eh. Makikita mo sa mga pagmumukha nila. Hindi tulad ng mga politiko dyan. Laki ng mga kita, mga magnanakaw. Wala kayong pangako. Pag nakatayo ako, buta kayo sa katapos sa eleksyon, magnanakaw kayo sa kapan ng bayan. Buti na lang nakapasinated, no? Kung hindi tawid mga magnanakaw talaga. Kakapal lang. Puso mo. Tignan mo dito, din yung nakikita yung mga bulag kayo. Puro kayo pa, andidi ko. Didi ko ba matanggal? Okay, hanap pa ulit kami ng iba pang matutulungan. So ayan, nakailang ano ka? Nakailang vlog ate? Tatlo ka? Oo. Tatlo ikaw bakla? Dalawa. O, hindi na rin tayo na zero. Okay na, at least may ano tayo, may na-content tayo. Oo. Pornali ka bukang kayo. Titignan ko nga. Padanin muna natin si ate. Grabe oh. Grabe. Kaya nga nagpunas ako. Grabe oh. Itim yung months ko kaya, Jay. Ha? Wala itim yung pinapunas. Ako nga, meron. Sige nga, dali. Pupunas natin kung saan pinagdaanan natin. Grabe, no? C6 yun eh.
Kaya natural na ano. Kurali ka po ko ito. Yan. Ikaw. Ay, grabe. Ay, tay, thank you ah. Ingat. Sige. Grabe. Diba? Ayoko magpunas kasi may ano. Dapat pala, nag-jacket ako. Grabe. Huli ka na. Kurali. Yun, pati ba naman? Pati ba naman yung ilong? Lagyan. Grabe ah. Bastos na. Ay, naku, natakot ako. Ay, pagod. Ang layo ng grabe yung mga napuntahan natin eh, no? Sulok-sulok. Bit sa puwet. Mahirap. Buti na lang talaga, ano na tayo, sanay na. No? Sanay na kami.